Variety na? Variety. Variety show, tapos Variety show, narami mo mga circus. Oo. At solar pump ka nakakapso mo. Nya mo hindi na mai-report ni Manong Dari. Ang galing Isabela pa. Pumunta ng Victoria dahil may tinakasan daw. Okay. Thank you. Tapos, Thank you anak sa pagbibigay mo sa akin ng sahod mo. Siyempre masaya pero may sinabi siya noon na yung sinabi mo na na nakalimutan ko na yun eh. ito naman yung bata. Ilang taong ka na ba? Okay, andito na po tayo sa Taltalon. Ayan. Okay. Oh, kan. Naimbag nga biga mo, Dimse, aka Bulate. Apay nga agrarab ka tata? ako may gatang si daon ng kahit. Naginang magatang talaga grab ako. Nangangailangan akong kahit. Damag kuman, manuman ti ka. Arawan ba kayo? Arawan? Arawan. Manuman ti ka, may saldo tata, tira. 350, kasama merinda aja yun. 350. Dapat ako mirinda na mo to na lang inamulaw na aji 315. Kasama merinda, nagriga nga tao. Pudot sa grab mo, nagsipit si Sikot. Hindi ka agrarab kasano mo tadig Taltalon mo. Maintindihan na yun. Depende. Okay. Ano tayo ilarap yaw? Pagay siyempre, matigag pang panunutan. One pagay. Ano tayo, kuha nata? Variety na? Variety. Variety show, tapos Variety show, narami mo mga circus. Oo. naapit kami na ito, pang bagas, na mas pang kirog. Kirog. Nakulaban, naman ko aja isipra. Kilabad, ikirog mo. Pasyay. Masayang. Iyon, okay. Alam ko, di ba mo na yun, nagritag talon. Sige ka raw. Thank you ha. Agyaman akti ko ha. Interview kanya ma. Salamat, boss. Okay, sige. Nagdrapak lang, di ka pa lang. Sige. Okay, adamanti sa lunun tayo nga interview na ni Boss Berto. Kumusta ti ko? Tibiyag ti manlalaon. Kaya nagrigat lalo ka data ka ang pati irrigation. At solar pump ka nakakapso mo. Nya mo hindi na mai-report ni Manong Dari. Kasi nung magamit, di nakonsumo talaga ati krudo, kung nagngina ati krudo tatan, 50 for 50, kasamajay. Numadi na iparamid, sige, isakte kwan. Baka mabalin nyo kita natin solar ito, nag-caps out. Madi na kaya supply na iti Taltalon dito ni naglawa. Habang kwa pa na, nagparap na pa lang, sapay na kumata kwa. Maagaran yon nga solusyonan natin problema ti kwan, solar. Tapos, manuman ti presyo ti pagay tatan. Indak pa ti presyo nga magbag nakadata ka 18-19 ti kway. Ti sariwa. Oh, sariwa. Magandang balita na yan. Kasi nagsisimula pa lang tayo pero 18 na, sariwa. Sariwa, yung lumalakad daw ngayon na presyo ng palay, 18. Malaking balita yan. Ay, magandang balita na yan. Maraming hindi makakapagtanim ngayon. Siguro naman magiging 30 pesos po yung sariwa sa mga nagtanim ngayon, sa mga may patubig. Shout out po sa inyo diyan. Alagaan po nating mabuti para mabawi po natin yung expenses na nagastos po natin nung nakaraang main crop. Di po ba mga idol? Shout out po sa mga Pilrice dyan. Nagdidemo na po kami. Pwede ninyong aktualan kung kinakailangan. Magbigay po tayo ng yung mga punla na yung kumbaga yung hindi pa lumalabas. Yung katulad po ng 700 series para masubukan naman namin. Paano yan, Boss Berto? Siyempre, kayo lang magpapatanim. Walang patubig sa irigasyon. Magagastosan naman kayo sa krudo at gasolina. Basta makapagtanim lang kami, may konting maano namin na expenses, okay na po yun. Magandang balita, tumaas ang ating mga presyo ng palay. Magandang balita na yan. Sige, salamat Boss Berto. At meron pa ako interviewin na isa. Sige, salamat din. Okay, andito na po tayo. Ang galing Isabela pa. Pumunta ng Victoria dahil may tinakasan daw. Okay. Ay, hindi pala. Mukha lang pala. Real talkan tayo ha. Kasi balita ko magnanakaw daw kayo eh. Totoo ba 'yan? Ang masasabi ko lang naman is
Sa content lang yun, mga guys. Sa content lang yun. Pero bakit ka umalis ng Isabela kung wala kang ninakaw doon? Ganito kasi yan. Kaya ako umalis doon. Yung mga parents ko, taga dito talaga sila sa Tarlac. Inuwi nila ako dito. Okay. Yan. Hindi porke ganyan yung itsura mo, pagsasabihin ka ng magnanakaw, no? Siyempre, understandable naman na dun sa... May English ko na. Yung mga magnanakaw, English pa yan. Siyempre, babasa ko din sa mga comment na magnanakaw pala, ganyan. Huwag po kayo maniwala doon kasi content lang yun, mga idol. Okay. Huwag kang mag-alala, siyempre kami naniniwala sa'yo. Hindi ka naman namin ipapasok dito sa back unless kung magnanakaw, okay? Tama. Ano, nagre-real to ka lang tayo mga lads. Ano masasabi mo sa mga, siyempre binabas ka din. Sabi ko na lang sa mga bashers dyan, galing-galingan nyo pa mang-bash at saka nagpapasalamat na rin ako sa inyo dahil kung hindi sa inyo, wala nagko-comment ng ganyan. Di ba? Pero sa totoong buhay, nagtatanim ka din ba ng palay? Nagtatanim din naman ako pero hindi ako bihasa. Yeah. Ayan po, narinig nyo naman po ang paliwanag ni Mr. George, B1. Ay, B2 pala, okay. O sige, pagpatuloy nyo yan para matapos nyo na kasi tanghali na o. Baka abutan kayo ng tanghaling tapat. Okay, meron pa pala tayo i-interviewin. O sige, magpasalamat ka lang. Sige, maraming salamat sa sumusuporta sa Back Andres. At sana wag po kayong magsawa sa panonood sa aming mga content. Okay. Salamat. Okay. Halika na dito, Mr. Director, cameraman. Ay, meron pa tayong isa. Ang nag-iisa, ang pinaka-pogi, pinaka-heartthrob, at pinakasikat sa Back Andres. Ayan. Mr. Exotic. Ay, ang bilis talaga. Tingnan niyo naman po. Nagpapakita ang gilas siya. Habang palapit ako ng palapit, lalo naman niyang binibilisan. Ganyan po yan magpasikat. Ayan o. Pakitaan mo kami, Mr. Joey Boy, aka Ben Crudo. Bilis! Tingnan niyo naman. Ang ganda ng talin niyo mga lods. Pantay na pantay yan mga lods. Ayan o. Wow! Di ba? Tingnan niyo ang ganda o. Ganyan po yung katamtaman ng pagtatanim. Saktong-sakto lang. Ayan o. Ayan. Lalo na dito sa taas. Pag dun sa baba, medyo layo-layo ng konti kasi maganda yung lupa. Pero dito, okay lang, sakto lang yan. Okay? Wow. Mr. Ben Crudo, what are you doing here? I'm fine. What are you doing here? Diyan mo? Interviewin lang kita saglit ha. Istorbohin muna kita dito sa pagtatanim mo ng palay. Sige. May tatanong lang ako. Sa mga ganyang bang itsura, pinagsasabihan ka bang magnanakaw? Hindi naman siguro. Adik. Malabo na yon. Grabe. Katawa mo dahil kung kami naman ko. Hindi ka katawa. Bakit katawa ka? Pero sa totoong buhay, naranasan mo na bang gumamit? Hindi. Ayan, magpakatotoo ka boy. Kasi marami ka ng followers, sumisikat ka na. Oo nga. Siyempre, kailangan ko rin pasikatin yung sarili ko. Kahit wag mo nang pasikatin, sumisikat ka na nga. Oo nga. Kulit mo eh. Pero sa totoo lang, hindi ko sukat akalain na... Kanta mo di ko sukat akalain. Tula! Tula ba? Sige. Sige. Hindi ko sukat akalain na sisikat na pala ako balang araw. Ayun, yan. Basta, Juan, marunong kang manalangin at Tumingin sa taas. Sama na kami naman. Talaga? Tumawag. Oo nga pala, tumawag. Sorry po. Okay. Juan, paano ka ba natutong magtanim? 12 years old pa lang ako. Sumasama na ako sa nanay ko, nagtatanim. Siyempre gusto ko rin matuto para hindi lang ako umaasa sa nanay at tatay ko. Napakagandang kasagutan. Yan ang pinakamagandang kasagutan na narinig ko sa buong buhay ko na in-interview kita. Ano pa? Siyempre, para sa akin, kailangan ko rin kumita, kailangan ko rin tumulong sa nanay at tatay ko. Ito pa, may katanungan pa ako. Nung nalaman ni mama mo na sumahod ka na sa pagbablog, anong naramdaman niya? Anong sinabi niya sa'yo? Real talk ah. Siyempre, masaya at nagpapasalamat siya na andito ako ngayon sa JNG TV Pam na sumali. Siyempre, tuwang-tuwa naman. Ngayon, siyempre... Dati ba hindi tuwang-tuwa kasi madami kang ginagawang kamalian? Oo, dati yon, pero naramdaman ko na mali pala yung mga dating ginagawa ko. Ayun, napakagandang kasagutan talaga. Talagang naka-good mood si Boy Ben Crudo.
Di ba may nasabi ka nun sa akin noon nung nag-uusap tayo doon sa kubo? Nung binigyan mo ng sahod si mama mo, anong sabi niya? Yung, Thank you. tapos, Thank you, anak, sa pagbibigay mo sa akin ng sahod mo. Siyempre, masaya pero may sinabi siya noon na, yung sinabi mo na, na nakalimutan ko na yun eh. ito naman, yung bata-bata. Ilang taong ka na ba? 37. 7, wala ka pang balak mag-asawa? Gusto mo ba din maging baak, katulad ni baak? Siyempre, hindi naman ako papayag. May nililigawan. Meron, pero pag may cellphone, kaso walang wala. Ay, yan po. Yung mga nagtatanong po, kahit po pagbabloging, wala po talaga siyang cellphone. Ayun po, sana maintindihan nyo. Sana wag nyo naman nyo siyang ibas. Kasi totoo po yun. Real talkan po kasi tayo. Yung iba po, wala po talagang cellphone yung mga kasama namin. Kaya nagtsatsaga sila, sumasailan sila sa pagtatanim, tapos pagbablog. Sige, magpasalamat ka na. Kasi matangan natin cameraman tayo manan. Maraming salamat po sa inyo. At marami din salamat po sa mga nagpa-follower sa GNG Pam. Ano masasabi mo sa mga nanonood sa iyo? Yung paano ba magbago ang isang Ben Crudo? Yung malaki po talaga yung pasasalamat ko sa pagbabago ko. Simula nung napadpad po ako sa GNG Pam. Back Andres. Ayan, baka puro ka naman GNG Pam. Parang Sige po. ang cute ng tawa niya, no? Parang wala siyang katabi. Parang, di ba maturog tao sa makaring? Ay, tagtagod na, di ba, Jai? Gamangaw. Ay, gamangaw! Sorry, gamangaw. Okay, maraming salamat. Salamat po. Mr. Joey, ipagpatuloy mo. Pasensya ka na sa istorbo, idol, ha? Idol, sige, okay idol ko lang. na to kasi napakasipag, napakabait. Konting puspa para makuha na yung kiliti ng mga manonood. Ay, galingan mo, ha? Siyempre Pagpatuloy mo yan. naman. Huwag kang magbabago. Dapat, kung saan ka nagsimula sa Back Andres, dapat huwag kang magbago, huwag tumaas yung ulo mo. Ha? Yung ulo mo sa baba, stay put lang yan. Okay. Okay. Sige, diyan ka na, ha? Ano? Okay. Okay. Nanonood. Okay. Maraming salamat po. Narinig na po natin yung mga hinaing ng mga magbubukit at magsasaka. Ako din po, magsasaka din po ako. Kaya in-interview ko po sila para malaman natin kung gaano ba kahirap ang magsasaka. Kasi yung iba, may mga nagko-comment, puro na lang daw reklamo ang mga magsasaka. Pagbababa, reklamo. Pagtataas, reklamo. Wala na daw kami sa katinuan. Kaya shout out sa inyo yung mga nagsasabi ng ganyan. Kung walang magsasaka, wala kayong kakainin na kanin. Sorry. Okay po, bye-bye po. Maraming salamat and see you sa susunod sa pag-ambush ng Back Andres GNG TV, GNG Pam TV at Back Andres 2.0. Thank you! Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.